Sige, madali na dyan. Konti na lang. Hi Blake! Run Blake! Wash your hands! Wash your hands, Blake! Wash your hands there! Hey! No put this! Wash your hands today. They're cold. Yeah, because it's river. Freezing. It's cold. It's cold water. Ako na ano pala sa... Ganda. Ganda here. Very nice. Stepping stone. Stepping stone. Oh, careful! Baka madulas eh. Ah! Oh dear. Get it, get it. Oh, wet. Nakaupo sila doon, no? Ay, si Braden padating sa si Daddy. Yan. Papunta sila. Ayun.
Okay, success! Blake, where are you going? Pauwi na kami ngayon. Pabalik na kasi. It's already 6:30 na. So, medyo lumalamig na rin. Lovely talaga dito. So, dapat pag pupunta kayo dito, or if you're gonna visit in here, you need to be early. Para talagang ma-explore nyo siya. Hindi pa nga namin to natapos eh. Kasi, hanggang doon lang kami sa cave. Tapos bumalik na kami. Yun, lovely here. Oh, look. Lovely, lovely talaga. Sobrang ganda. Ayan. Ayan, pabalik na kami ngayon. Yan sila. Where's the sheep? Oh, yes! Oh, Mars, ang ginagawa nyo dyan? Ito go closer. Ha? Oh, see, you can go closer. Pupunta daw si Blake. Ito go closer. Reynard, Come on, Brayden! Reynard, Come on, Brayden! It's Papa. gone! come on. Come on! Bernice! Hindi na baka pagdating namin sa station. Oo nga. Ah. Pero sigurado wala nang tao. Okay, let's go! Very nice talaga here, guys. Sobra ganda. Lakas na ngayon ng ano. Yung current lumalakas na ngayon. Ni Daddy. Isa sa harap, isa sa likod. Brandon! Are you tired? Bernie! Dalawa na buhat. Dalawa na ang buhat ni Daddy. Lalabas na tayo sa aming kalupaan. Lalabas na tayo sa asyenda na Miranda. Open ko yan. Okay. Asyenda Miranda. Pababa na naman. Kanina puro akyat, ngayon bababa. Mas madali naman ngayon. Kuya, where are you going? Is there a path going down there? Let's go, guys. Ang hirap bumaba. Lalo na kung may injury. Ang hirap bumaba lalo na pag may injury.
yun? Mebs, paano yun? Ang laki ng bilog oh, sa kanan. Sa kanan, ayun oh. What's that? Here, umatras kang konti. Ayun oh, yung bilog na yan. Dito, umatras ka sa puno. Ayun, dot. Ano yan? Ah, akala ko. Is ko natakot ako dun. Nanusap sa tabi-tabi po. Naku, nakakatakot ka talaga, Alexander. Pero at least ngayon walang ulan. Kung pumunta kami, medyo umaambon minsan. So, yan. Yeah. I think that's it. Ang ating pagbaba ng steps. Yan. Inakyat namin. Ayan ang cliff oh. Kaya Diyos ko, wag ka dito mahuhulog. Pupulutin ka dun sa bangin sa baba. Ba. Ang kipot. Ang kipot ng dadaanan. Kasya ba ako konting payat? Ah! Nakaraos. Stepping stone. Ayan, doon ka mag-i-step po. Doon sa taas. Ready na kayo? Ha? Stepping stone? Yan o, stepping stone. Yan. Mag-ano kami dyan? Mag-step. Sa mga steps.
Okay. Pabalik sila. Si Breda, nag-i-enjoy siya talaga. Patik pang mahulog, ma-injury pa. Well done, Brayden. Well done. So, yan guys, ang stepping stone. Lovely here. Oh, ayan sila. Mauuna muna akong mag-step and then sila naman. Very lovely here. Very nice. So, ayan. Mauna muna ako. Let's go! First step. Tapos nasilat ako, no? Lovely. Oh, konti na lang. Ayun na sila. Kumaragasa ang tubig. Naku, careful. Madulas. Yan. Yay! Last one! Yay! I'm here! Ayun sila. Nakatawid na ako. So, sila naman. Yan. Wait ko sila here. Ay, basa! Basa. Masyadong maano na pala dito ang tubig. Saan ako po pwesto? Dito tayo sa may kakahuyan. Oop! Ayan. Sila naman mag-step here. Okay, let's go now. Bye, stepping stone. Bye. So guys, yan ang aming Dovedale Part 2. Kasi yung Part 1, yung nagpunta kami sa mountain. So itong Part 2, natuloy na kami sa steps kasi hindi na siya high tide. So yun, hope you enjoyed this video guys. We had a lovely day, really. It's very nice in here. Okay, if you like this video,
video, guys, please like, share, and subscribe to our YouTube channel. Till next video. Bye!